Sa kanila, oh, ito yatang Pinay yung bahay na to. Oh, yan, ito. Ito, sa kanila to. Diyan yung tropa ko na kadota. Mabait yan. Dati may bilyaran pa dito eh. Oh, yeah, saan na kasi bilyaran po tayo na? Saan yan? Sa dulo. Ah, oh, tama. Tapos may lumihan Meron dyan. din dito. Meron pa isa dun yata eh. Dito nga. Yun, yan, oh, yan. Ay, oh, yan, bilyaran yan. Yung tagulang taga. Oo. Yan, yung kwento ng bilyaran niya, si Amor. Kilala mo si Amor? Austin. Paputang ina na. hindi putang ina na, expression ko yan. Pero yan, yun yung dahilan kaya ako nag-cutting class. Oh? Yan, bilyaran. Halos hindi nga pumapasok si Amor para dun sa ano eh. Sa kanya ako natutulog bilyar, grade 6 ako. Hindi, minsan di ako nag-cutting class. Tapos noon, total, ano naman, wala namang gagawin sa klase. Cleaners lang kami, tipong Christmas party. Kami, tara cutting tayo. Doon ako namunta. Yung first time magbilyaran doon. Yung high school ako, first year, dahil sa bilet. Dahil sa bilet, nag-cutting din ako. Ako grade 6 ako first time magbilyar. Oo, first time ko noon. Si Amor may kasalanan. Sabi lang, sinumbong pa ako ni Mitchell. Sinumbong ka? Kasi kami ni Mitchell. Sinagtak sila ka ni Mitchell ah. Pumunta ako ng papalimutan para na mag-bilet. Ay, ito naman daan na. Yan, hook. Dati. Daan tayo dito sa eskinitang to. Ito, pagka after ko mag-aral, yan, dito. Yung high school, dito dadaan ako dito. May kaklase naman ako dito sa high school. Para na kami pinag-iwan ng mga estudyante dito. Cloud staff sa kanya black port. Yan, dito. Tahimik dito. Ay, marami na rin mga estudyante dito. Oo. Balis puro yung corner. Kaya apartment. Matataas yung ano dito, pre. Malapit sa lahat. Mahal yung ano dito. Oo, tutusin nung bago kami lumipat. Lahat ng bagay accessible dito sa Lapungan. Kaya mahirap din iwanan kasi sa lang. Oo, isa sa mga parang ano na yun eh. Parang pinanghihinayangan ko no, nung lumipat kami. Sabi ko, hindi pa nanibago. Pero eventually doon sa Tabon, dumami rin yung mga facilities ha. Nung nagpa-project tayo ng ano, ng mga lalala sa Newcastle. Oh, ay ito pa, liliko tayo dito. Na paano yung lalalala? May pinagalan kami yung parang Alam ko ba dito yung barangay, ayun ito barangay hall na ba? Kasi naalala ko may kinuha akong mga papeles dito eh. huh? Barangay hall. Hindi, I mean parang para sa trabaho. Kung nag-apply ako trabaho. Yan. Ano yung lalalala kay Sir Nick daw? Meron kami pinaganohan doon na ano ba yung tawag dito? Parang karpintero sa Escanita. Oo? Saan yung banda? Ito, ewan ko. sarap dito. Pag dumadaan ako papasok, gusto dumadaan yun kasi walang... Oh, oh yan, fishbowl yung tsaba banana cube. Tapos ito, ano, yung bridge. Wala man yan dati eh. Tataka si ate bakit nandito na naman tayo. Eto, sarado na yung McDonald's. Nakakalungkot. Yan, Baba kami ni Nestor dyan. oh, di ko alam. Taas nito, pinakataas nila yun o... Paano? Mataas na ba yung dati o? Mataas na? Mataas na yung dati? Alam ko hindi mataas dati. Ito browser, ito browser, BRC oh. Oh, yan ano, Dota, tambayan rin yan ng Dota natin. Yun sa browser tsaka yung tambayan ng Dota namin yan dati. Tapos dito sa street na to, madalas may na-snatch na Koreano, gano'n. May nakita ko talaga sa litras. Mga rin gabi may na-snatch, tapos naglalakad na naman ng papawin, may na-snatch na. Ayan, pre. Ayan, kailangan yan sa Kunanan. Kunanan? Oo. Tapos ito, ano yan, ito internet cafe itong kantong na to dati. Oh? May mga picture pa nga ako nung nag-internet ako dyan eh. Dito, tagas din yung palabok dito eh. Ay, yung palabok ba siya sabi mo yung murang palabok? Oo, yan, dito, nakalimutan ko. Basta banda rin. Yan. Meron din dito. Yan, oo, the best. Masarap yung palabok dyan. Ay, sarado sa dito. Oh, yan, palabok. Ang mura kaya ng palabok dyan, tapos masarap pa. Parati kaya kami buhay din dito. Oo. Tapos, Dito may estimate. oh, ito. Dinaanan natin ito na. Okay. Ito. Ito yung common na dinadaanan ko pag papasok ang SSC.
Ito masarap yung maulam dito. No? Nung papasok kayo sa SC, wala pang ano yan, wala pa yung harang na yan. Pero mas kilala dito si Don Robert. Oh? Oh, naririnig ko Don Robert na Yung yun. etos na yung pagkain ko. Narinig ko Saka yun. paano daw? Student pala. Oo. Yan, nung high school, wala yung harang na yan. Huh? Oh, nung